Ilang taon na ang HBBC? 39. We are now 39. 39 years. Sino kadagay niya dantuin kakabsat? 39 years na sa church. Tingnan mo na, 39 years kayo dito yung church saan? Awan. Okay, sino kadagay niya dantuin kakabsat? Iti 30 years na. Ibig sabihin, nandito ka na noong 1990. Asan kamay? Oh, 1990. Okay. Hindi pa ba kayo pagod? Hanggang pinauman? No. Haman lang? Hindi dapat. Okay? Sino kadagay niya dantuin kakabsat? Year 2000. Ayun, taas ang kamay. Kinakman no malagib yung pelang nung kayo pa eh. Year 2000. Ayun sila. 20 years na yung mga yan. Okay. Sino kadagay yung tiadantuyan? 2010 hanggang ngayon. 2010 ka lang. Noong 2010 lang kayo. Okay? Ulitin ko man katana nagitayag ti imat nagduma kakabsat. Either at mumulang lang wano hanaang malagi. Okay. Ulit ko. Sino kadagay dito yung tiadan? Idi 1980s. Ayan, Tita Daisy, Tita Beng, Linang Nubling. Okay? 90s. 90s. Oh. Ayun, hanggang 1999. 19 ano ka, Brother Army? 96. Ayos. Ako, nabaptize ako 1994. Oo. Matagal na rin ako dito sa church. Madami na tayong napagdaanan. Marami nang nawala. People come and go. Pero praise God, andito pa rin kayo. Amen. Okay? Sino katagal niya in the year 2000 hanggang 2010? That span, ang dagay ni church. Very good. Okay, how about 2010 today? Taas ang kamay. 2010 hanggang ngayon. That span, kayo napunta dito sa church. Okay, so, makita tayo nga adu iti 1 decade believers lang dito church tayo. The rest of us, at the 1990s. Are you glad we have a new building? Amen. Okay. Ito ang gusto kong makita nyo sa message natin ngayong umaga. Baruti building tayo, ng dapat mapabaruti puso tayo. Amen. A new building requires a renewed heart. Amen. Amen ba? Amen. Kailangan na jerit natin yung, kabaro trick natin kadeti ka building. No di kat masapol ang mapabaro, iti puso tayo, commitment tayo, iti panagserbi tayo, iti apo. Amom no, maladado kan mo may magigimgimong, kahit na nasawan, mong kumakan. Right. Amen. Amen. Hello? Amen. Dahil kung maladado mo may magigimgimong, imposible nga, di puso yun, di kasta peleta, no di mo uma kayo. Masapol yung ma-revive. Amen. Masapol ang subli. Day jay dating nga regtam, tarigagay mo, kinabaram, kinaanet mo agserbi iti Apo. Hello? Amen. No pasul-pusulpot, iti pa nagigimong tayo, medyo aglamlaming is tayo. Kasi no hanggang mo aglamlaming is, talaga nga adda ka lang tamang tigimong, right? Amen. So kasapulan tayo iti mapabaro. Bottom line is this. The Lord wants that as we celebrate the goodness of the Lord with the new building, the many blessings that we have, masapol nga ti puso tayo, mapabarupet, iti pamati tayo. Amen. Now, there are 3 believers who need revival. Identifyin tayo di tatlo nga klase iti Kristiyano nga bumabakaw, lumamlami is, kat kasapulan na iti marivive. By the way, dahil nga message kat para lakan ka dagiti na isalakan. Kasi nohan ka na isalakan, uray-umay ka magigimgimong, amo ka sa pulan dito because tila ma-revive, tay adabiyag na, kas na ko mamula. Tay malay-lay-lay, isot makasapul ti ma-revive. Ngam no, dahil tay artificial, awang kapit artificial, hindi nga mula yan. Oo. Tay artificial nga mula, awan biyag na, ngam kas na mula tilangana, hana kasapulan ti ma-revive, at awan mo biyag na. So, no sika, hanggang pudno nga na isalakan,
awan ni Apo Jesus ken ka, sinsinan na umay mo ditoy, peke ka. Agbado ka Kristiyano, pero kas ka lang peke nga mula. You look like a plant, but you are not a living plant. Amen. So you look like a Christian, but you are not a real Christian. Amen. But, hanga DJ ayan na ita, because dating a message, para ka di kitay, kas na mula nga naglaylay. Nga masapon na masibugan. Hello? Even as I speak this now, I hope na makita yun di kasasad you spiritually. Amen. Sa lugsudan ka dito kaabay mo, kumusta ti spiritual life mo? Amen? Amen. Make sure amin katwa. Ako kaya na nagpapatay dito rin itong 20 isang papatay din ang dumat din. Asir sa tama nagtakder dito. Takder man din may isang asir dito. Doon na makita yung magpapatay, kuldingan yung kakabsat. Awan dapat nagpapatay niyo ulit. Everyone should be attentive. Amen. Everyone should be attentive. Amen. And responsive. No awan notebook na tawagin yung api awan notebook na. Ibagang matumamin sa kada notebook na dito. Ayaw ko na hindi kayo mabless kasi amuyo. Nohan kayo attentive, agawid kayo kakabsat, nga, unga ka, hamo kayo di jay. Imbay ka mo lang nakikimog. Imagine mo sakripisyo nga imay. Nagring ka nga na sapa, namigat ka, nagdigos ka, nagsukat ka, nagplete ka nga imay. Tapos agawid ka, wala lang. Ay, hindi pwede. Amen. Hindi pwede. Kailangan umuwi ka, may nangyari sa'yo. Ayaw ko na nag-preach ako rito, walang mangyayari sa'yo. Naawatan niyo kakabsat? Nakasam na si Bugam tamula kakabsat? Iso na isaw? Kaya't mo marupay na yata? Ako si Bugano na ikata mo, parang itong tamulan. Ayaw ko mangyari yan, ha? Everyone should be attentive. Manipod dito sa ano, likod. Pati kayo dyan, makinig ng makinig. Okay? Oh. Anak ang buhay, timalaylay nga mo ba? Sa apol nga excited kayo, hindi isang kita. Malaksit to at dari kritangan nyo, physical, at anay hindi magiyo, we understand that. Okay? So, masapol iti pannakaribay. Amen? Kas nalugan. Okay? No deta lugan mo, medyo nakapsot guyod na, ang puro tupot, anabay. Ha? Na makakargan, di tao, anat aramidam dyan lugan mo? Ha? Masapol na sigurot mo overhaulan. Masapol na maserbisan. Tapnon ti kasta, masukatan, di gijay madi. Nga partes, anabay. Gino kagubatan ginireksi. Ha? Tapnon mapabarog kat napintas man titaraynan, good running condition. Now listen, new building, greater blessings. My question is, are you fit? Are you physically, spiritually ready for these things? Nawatan niyo mga kapsay? There is no question with the blessing of God. The only problem is your preparedness to receive it. This message needs to prepare every one of us. So that we are ready for the greater, dinakdakkel nga journey ahead. For more souls to win, kadagay nga may timbak dito na tayo, masapol yung revival, tapon hanggang nagpapatay na mapanagbasa. Dadayo namin, kabaruti building tayo, masapol yung pa-revive, tapos hanggang naglalanay, ang tumulot, agpapatay, one initiative na, masapol kakabsat, tipan naka-revive. Okay? So I cannot say much. I hope you get the bottom line of what I'm saying. I hope mawatan yung punto na dahil kakabsat. Are you with me? Okay. Sino ka na kayo ti kayat nat ma-revive? To live again. To be rekindled again. Okay? Alright. Number 1, kakabsat, nga klase ni believer na kasapulan at ma-revive, na adan tayo ni Sunday, is the weary believer. Weary.
Wiri. Talo nga klase ti Ilocano ti Wiri. Ano diyo mo na? Nabannog. Apay nga nabannog? Kaputawang pigsanan. Nabannugan. Naibos ti pigsa. Agasam ta 39 years tayong kakabsat. Imposible nga hanapig na ubos ti pigsayo. Kat, nuhan pa nga umay ti Apo. Adupay ti aramidon tayo. Adun tupay nga building ti patak doon tayo. Amen ba? Nakaka-relate pa kayo sa aking sinasabi? Member ba kayo o hindi? Member kayo, kasali kayo sa aking sinasabi. Pag sinabi ko, magtatayo pa tayo ng mga building, hindi ako, tayo. Kakayanin pa ba natin? Kakayanin pa ba? Pastor, nabannog kami ti adong nga commitment. Oo. Ag first fruit tayo manita nga December, nabannog kami ti adong nga commitment. Hantay dapat mabannog. Galacia 6:9. Yan ti Bible ko. Galacia 6:9. Okay? Galacia 6:9. Anak ko na natin, Galacia 6:9. Di tayo marut mabannog, ti panagaramid, ti nang-imbag. Kasama ba, itinaimbag kung kubraan tayo, digiti building projects? Amen. Kasama ba, itinaimbag nga aramid, digito'y panagihirap. Pantay di karkararwa? Panagawis? Amen. Kasama ba tinaimbag nga aramid, DJ? Panangaywan tayo, digiti new believers tayo? Amen. O, ikaralan yun ni Sir Padre, ano tinagan yun, Sir? Pilimon Padre, ang baptize nung Sabado. Amen. Yung anong saan? Amen. Amen? Kapsat ni Brother Jacobo. Tigito yung parang kapsat mo. Candidate for baptism. Ni Sister Anatagamon, Gladys, candidate for baptism. Amen. Pastor, di tayo pinanguma, nakadutay lang aruden. Aba, mas marami tayo, mas marami dapat tayo magagawa pa. Okay? Pastor, nakadutay yun, manutay lang tayo kakabsat. Amen. Ada siguro 200 tayo. Include kakabsat, kadigita, adata sanctuaries tayo di Pasugin, Claveria, Lawag, Bintag. What is 200 compared to 40,000 in population in Bagara? Ang mga dapat nga vision kung goal tayo, uray 10% lang ti population ti Bagara, ti members tayo di church. Manot sa nga 10%, iti 40,000. 4,000. Adayo tayo pa. So, dapat hanggang mabannog. Dapat hanap mabannog. Hanapin ti Ilocano ti Wiri, mauma. Hantay dapat mauma. At darason tayo nga na mauma, apay, baro ti building tayo. Amen. Naging bagti ako kakabsa. Apay, nauma ka? Pastor, nauma ka kung commitment tayo. Nauma ako may makikimo nga. Kita magtaro pa kaabay mo. Apay, mauma ka? Hang ka dapat mauma, detaro pa kaabay mo, kasi aging langit kakadmon deta. So nga dito ikakabsat, sanay mo. Susubuan mo kakabsat nga ayat yung kakabsat mo. Unang kingkwana, I love you. I love you. No, I don't like you. Amen. Okay? Hello? Amen. Sino kada kayo? Sometimes, manik tayo din kakabsat. Maumagan mo may practice ti sela. Maumagan nag-submit exercise. Maumagan nag-practice ang tikwan. So, nagsabsabit nila ito mga tagay na uman eh. Sapon yung maribay. Amen. Are you with me? Amen. Oh. Nauma kay saping umeb. Dalusan ka kapsat. Nauma kayo? Sa balinti, ayan ti enjoyment mo. Ang kamat ka talaga nga nakapsot pa eh. Napiksa ka pa eh. Lang talaga na umagalangan. Amen. Kasi, no basketball kakapsat, ay grabe. No picnic, ay red ball ba na? Duriinan daw kakapsat. Napadaya. Nung nag-game kakapsat, may sa oras lang, may update yung mag-game ka. Alisto nga mga uma. Amen. You know,
di kita kakabsat na simptoma, ipagpakita na it is spiritual problem on the inside. Amen. Am I speaking reality? Yeah. Ay kadto nga Ilocano tiwiri anabay. Maupay. Anat maupay, gapo ka digiti adu nga problema, gapo ka digiti kararag na di pay nasumbatan, gapo ti kabayad digiti urayem, adapan nakaupay mo. So you give up. You quit persisting. And because of that, you stop striving. Ano mapasama kayo? Bumabakan. Amen. Kaskala, ikanan kakabsat nga may ay-ayusan. Isibibiyag nga ikan will go against the current. Tenatay nga ikan, may ayos hindi current. If you are alive, then you strive. Amen. So, dito pagbagat ka da kayo kakabsat, hanasinsinan dito because no talaga na-revive tayo amin. Akit, di kita naka-schedule itong Sabado may agdalos at dadanto ka naragsa. No revive tayo amin, aming nga members ni Sela, dapat at dadanta. No revive tayo amin na choir members, at dapat dita. No revive tayo amin na members, at dami ko ba amin dito. Iso nga kakabsat, inikan na tayo ti apot baro nga blessing. Ngayon, mas importante kingkuha na nga, mapabaro iti puso tayo. So, hangkay kumagawit ita nga kuna yung Apo Diyos, hangko kaya nakastoy latta ti spiritual life. Malaylaylay, maintaining, Sunday goer, Apo, hana nasaya at deto. Masapol, Apo, nga siya ket always abounding in the word of the Lord. And if it always abounding, I am producing results. Amen. For example, hangko mabalpas ita nga tawen nga awang maawis ko Apo. Amen. Hangko maglapas tilawas nga jak makaibunong ti gospel. Amen. Hangko maglabas ti bulan nga jak na ito tay tights ko Apo. Amen. Naman niya dagiti nagkurkurangat, lim maawat, lim mamiisak, Apo Diyos, I want to recover. Amen. I want to be restored. I want to be revived. Amen. Amen? Amen. There's so much to talk about that. May ikadwa na klase ni believer nga kasapulan na ma-revive is not only the weary believer but the wounded believer. Amen. Wounded. W manan. Wounded kunayo man. Anak kaya nga sa wound, iti wounded. Sugatan. Nasugatan. Nasugatan. No ti tao na opera kakabsat, narigat nga agsubli DJ dati nga regtana. Masapul na ti makuna nga healing process. Kat mabalin nga adu dagiti Kristiyano ita, ano apay nga awan jay dati nga regtana, dati aganaygay na, gaputa siguro wounded. Amen. Intayo adalin nga kabsat, ana ti wounded. Lugiban tayo di Proverbio 18:14. Proverbio 18:14. Okay? Nung nasarakan yun, ibukaw yun na page na 759 or 58. 758. Kat agigidlan tayo nga basa. Proverbio 18:14. Nasarakan yon, amen? Okay, manuti, data Facebook tayo. 170. 115. Okay. Stay tuned, ha? Naka-join kay amin na. Tingnan nyo. Amoy no apay nga hangkep. Social winning nga kas-correct tayo dati. Ang kayo nga faithful to giving. Ang kayo uni makikimgimungan. Ang kayo pa inimimba. Mabalin nga wounded ka. Ano na ito wounded? Proverbs 18:14. Unang ti Bible, Ilocano. Basahin tayo go. Ti espiritu ti tao, ituren nanto ti... Sino kada kayo ti nakapsut physical? Ngam adda kay dito ita. Tayo naman ti iman. I am weak physically right now, but I am here. Amen. My wife,
is very weak, but she is here. Amen. Our children are very weak. Kaputag trang-trang kaso na pela, but they are here. Amen. Hangko kayo nakasawod na kabsat nga no, ang saksakit kayo, api awang kayo dito. That is not my point. Ang aking punto ay ganito. Bakit nagawa naming nandito kami, samantalang may dahilan naman kaming huwag nang pumunta? Kasi mahina kami pisikal. May sakit. Paano kami nakarating dito? Hello? Amen. E nang nangrunang at daan, nasa lunat kayo, mamawang kayo. Amen. So, apay nga tayo nasa lunat, hanggang maidanon ti sarili natin kabilya. Amen. Kasano, nga uray tayo, nakapsot ti bagina, maidanon nat sarili natin kabilya. Anat sumbat, masaan tayo ulit? 14, ti espiritu ti tao. So, ti issue, hanggang di infirmity. Ti issue, jay espiritu. Amen. Ti espiritu kayat na sa word, they jay inner man. My spirit. Kasi na na di Bible, my spirit is willing, but the flesh is weak. Sinag ko na di dyan. Ti Jesus. Kuna na, nakapsut ti bagig ng ti espiritu, willing. Han na balay nga uray nakapsut na bagig, basta willing ti spirit. Amen. Ta uray na pigsa ka, at the resources mo, available ka, di ka matwilling, awang kanto lang tayo di kapilya. Amen. Right. Gusto mo saan? Amen. Gusto mo saan? Amen. So why are you not very active in the church? Because you are sick? Why are you not very faithful in your giving? Because you are sick? No. Because your spirit is poor. At the problema ng spirit. That's what the Bible says. Amen. That's what the Bible teaches. Hanggang siya tinagpunan. Kat dapat sika, aminang ta sarili. Hindi problema ang katawan mo. Hindi problema ang layo. Hindi problema ang kawalan ng pera. Ang problema, wala kang willing spirit. Amen. Right. Aminin mo, tama o hindi? Amen. Aminin natin muna, bago tayo pumunta sa sunod. Tama o hindi? So anong dapat ibalik ng Panginoon sa'yo? Pera? Ay, hindi. Kalakasan? Sana. Ano ba? Resources? Sana. Pero ano ang dapat ibalik ng Panginoon sa'yo? Willing spirit. Yan ang kailangan ng bawat isa sa atin. Ibalik ang willing spirit. Because the spirit of a man beareth his infirmities. Now, let's look at the next. Anak ko na na dito sa mga ito. But, kung na na 14, ngem, continue to read. Ngem tinadunor ng espiritu siya sinunto iti makaawit. Okay? DJ mo na nga porsyon, DJ spirit mo, isut mga wit, DJ saksakit mo. Ngam di ba ikadwa, tay nadunor ng espiritu, isumutan iti sakit ng masapol nga may baklay. At ang nadunor nun eh. Dawatan niyo kakabsat? Nasugat. So awang ang ko ibaga kakabsat nga hana nga okay lang nga saksakit ka. Ngam ti kayat nga masawan dito eh. Uray adda saksakit mo ita. No lakit di napintas na sa lunat in line iti ako deta spirit mo kakabsat. You're okay. But once that your spirit is wounded, that is a problem to carry. That is a problem to carry. Nawatan niyo kakabsat? So in that time, that yung message kayo nag-i-share kada kayo is about masapol nga maamuam no anak wounded spirit. Anak espiritu anak dunong. Dati pa nang i-describe ko ita, baka makita ti bagin sa lilim nga may sakagaya nga gibakbaklay ti wounded spirit ita. Amen. Hello, dagay nagbubuya. Describe rin, tapton makita nga baka may saka nga gibakbaklay ti wounded spirit ita. Kat kasapulang iti maagasan. Amen. May kadwa, isurok kada kayo, no kasano nga kombatan, kasano nga agasan, or better, kasano nga maliklikan,
nagkaroon ka iti wounded spirit. Amen. Okay? Are you ready? Number 1. Ato the example ta Bible. Inadal ko kinita. Ti umuna kakabsat nga description iti nasugat ni espiritu ket adakeng kuana iti number 1, jealousy. Amen. Ikayat na kasawon ti jealousy kakabsat, sarming atawa. Okay? Diskriba na ka, baka daka-dakay dito ita. Kasi no, daking ka dito, kayat kung ibagaking ka, at da ibakbaklay mo ang nadagsan. Amen. Nga masapul nga itatamot natin kakabsat, makagasan mo nga. Amen. Tapnon, awan lapot, tapno baling ka nga dito, nakapimpintas man ang ti spiritual life. Amen. Okay? The dictionary, the jealousy is a feeling of resentment. Madi arit na. Nasakit arit na. Unhappiness, ang kanaragsak. Anger, adda gura ta puso. Bitterness, napait tinaken mo towards someone. As na kumasyat, di ko ma-Gerald. Okay? If I am jealous kini Gerald, maditrik na king kuana. Amen. At dagurak king kuana. Hanak na naragsak king kuana. Ke, nasakit tinaken ko king kuana. Apay, because they have something that you do not. At datibanag ka dating kuana, naawang kanya. Umapal. Ti Ilocano, umapan, uno agselos. Apas. So related to jealousy can envy. Sino kada kayo kakabsat? Iti apalanda. Tayo, di ba na? Dagay yung apalanda. Oh, deda. Oh, ka? Sino kada kayo ti adda karuba na nga maditrik na naking kagaputa han na magustuhan di pa nagduras mo. Mainggit keng ka. Okay? Di bale nga sikan ti kainggitan da, Huwag na kasikat. wag lang nga sikat mainggit kadagwada. Amen. Ta isuda ti agabaklay tinadagsen, sika, cool ka lang. Cool ka lang. Kasi ako ni magbaklay mo ng wounded spirit. Jealousy is the first example of a wounded spirit. In 1 Samuel chapter 18 verses 7 to 9. Okay, kita tayo man yung una nga Samuel. Una nga ti panagawan ti kuryente. Okay lang. Nagsayangan. Sayangan, nagpintas pa yung lesson tayo. But I hope, let me hear from you. FP ka naman feedback no. Napintas mo lang na sound tayo. 1 Samuel 18, page 363. Page 363. 1 Samuel 18, 7 to 9. Oo. Ket dagiti babae inkantada ti maysa ken maysa idi nga tuktukalda ket kinunada ni Saul pinatay na dagiti rinibribo na. Ket ni David dagiti sangapuno a rinibribo na. Remember this. Kalpasan iti panagsamo ni David ken Goliath ket natay ni Goliath, the nation celebrated David's victory more than they celebrated Saul's victory. Nawatan niyo kausan? Kunada that verse, kunada, celebrate that victory ni Saul. Rinibribo. Ngam iti bagadagan David. Sangapulo a rinibribo. Ato, kakabsan, ito rin niya basahin. Verse. 8. Ket ni Saul nagpuntot. Sabi nga nagpuntot kat balegi na dito. Di ba? Sabi nga nagpuntot. Gapot adamading aritnanan. Apa yan? When makita na nga dagiti tao ni mutten David ti icon sa mutten nga isunan. Idinto nga iso ti ari. In other words, makapelwan. Sino kada kayo kakabsat iti adapak apelwan na itabta? No adapak apelwan itabta kakabsat, agibakbaklay kat sa nanaimbag. Amen. Kat apektaran nati pa nagserbin ti ako.
Right. Amen. Isu mauray nakamaska, badlaw ta kinamisog-sug pa. Amen. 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 Adda dito yung kakabsat, mag-apelwan pa na tarik na. Right. Amen. Amen. Awang pa'y nakita na tao nga, mag-apelwan rin na nga naragsak kakabsat. No, di nakalasan tinuwan. Right. Amen. Amen. Among nati karuba maapelwan kingga, ay, ang nakapagunya. Right. Amen. Okay lang dyan, kung kunin, kung di salitahan nakapay di sa balik. Nga, ti tao nga maapelwan kakabsat, kitang tayo deti pasamak dito eh. Uri ka, hanggang unaan, naapelwan na yan. Ti tao nga maapelwan, at damatiarik na na. Kuna na to, ni Saul nagpungtot unay, ket dayto ya pa nagso, na maluksap, nagluksaw. Naluksaw. Maluksawa. Manuksawan. Hana naragsak. Okay? Ket kinunana, impaay daken David ti sangapulo rinibribo. Ket kanyak impaay dalaeng ti rinibribo. Ket anyapi ti mabalin na nga tagikuay no saan nga ti pagarian. Dahi ti nga pa nagluksaw na. Ken pan nakaapelo na. Tipuon ken gapo, fear and insecurity. Kunana. Ano ta? No ni David ti praise da, agawan nanto ti trono, kasano ang tupay. Kasano tupay yung digiti anak ko. It came from fear and insecurity. Aglanaw kaya? Verse 9, ket ni Saul, kinuskusilapan na ni David. Kusila. Di kayang tao nga maapelwan. Saan lang nga han nakapagpagunyan, kuskusilapan na kapag. Sika nga kusilap. Hello? Magbandaliw ka. Amen. Kasi ako, amon tatamaawatan deti message. No sikat kuskusilapan na gabuta mabelwan daging ka, ako kang panunod. Amen. Right. Because the burden to carry is not yours, it's theirs. Wounded spirit eh. Amen. Wounded spirit. Akasan deta kakabsat, kinuskusinapan na ni David. Sino kada kayo kakabsat? Adamang kuskusilap king wala. Amen. Nakayagbuy-buya, sino kada kayo adamang kuskusilap kada kayo? Hello? Uno sikat imang kuskusilap. Amen. Dagayo, dikit, baka dagayo, dikit yung bagayo, nagtuktuan kuskusilapan nyo. Oy, naglain ni Jeremy. Amen. Amen. Very good. O, di ba nagtukan ni Jeremy, ni Joanna, ni Blessing. Ang pintas dito, Garda. Ha? Ang kinaragsa. Kukusila, makapelwag ka eh. Hello? Amen. Amo yung kakabsat. Let there be no jealousy in your heart. See, listen. Do you realize, ipakita na kayo, how jealousy will destroy you? Doon ka ba na? Jealousy will rob you of two things. Takawan. Kung gatong takawan ka, napatag di dyan nga banag, nga lumapukaw. Napukaw ti may isa nga napatag di ka. Jealousy will rob you of two things. One, your joy for your own success. Right. Two, your joy for the success of others. Amen. Nawatan niyo ka saan? No agda apelo yang tapuso hanggang doon naragsak di success ko. Saul was not happy with his success. So king, kunada, Saul killed his thousands. Hindi siya masaya doon. Bakit? Kasi nakapeluan. Si, uray na imas na sila. No, naapeluan ka di si dati sa bali. Hanto na imas na si Damon. Naawatan niyo kakabsan. Uray, you know, for you, your house was okay until your neighborhood built a bigger one. Para king ka hindi nagragsak ka di balayo, napukaw ragsak mo di balayo, hindi nagpabalay di ka rumang.
Pimitas. Alam ta pasama ka kamsat. Nagbalyo ka, di balay mo. Hamat! Ngam apel ka naragsagan, hindi suman na iso, di na, naragsak ka mo na balay, di. Na mas turong mo trabi. Amen. No di malman, madaga di paraangan, nagpalpal na iya. No di bigbigat, may suyaab mo di baba. Muna di yan taso siya. Nagpabalik di ka rubay, hindi ka naragsagan, kasi mo nagbalyo di balay mo. Jealousy. Amen. Amen. Right. Daging kadeta ka kapsat, you have to check it. It will rob you of your joy for your own success. Instead of celebrating the success God gave you and say, Lord, thank you every day. Awanan na ta, jealousy nga rin. Amen. Wounded spirit. Amen. And you will not be happy for the success of others anymore. Right. Naawatan mo ka kausan? Oh. Kala ko madeti kapilyata yung data. Alahan ko nga. Kung unay dito yung kausat, but dito amo ano, dadamon na gitin churches nga na naragsak, nakapilyata yung kaparo. Yes. Right. Amen. May post na Facebook, HPBC, praise God for our new building. Wala, kakapsat. Baka dadigit yung mga buyo. Maditrip na nakakapsat na napintastik kapilyata yun. Hantay ko dapat kasi dyan kakapsat. Right. Lord, dan ko Amen. sa bali nga baptist na makita yung mga padang taktakting ng dedi kapilyat, naragsak tayo ito. Amen. Naragsak tayo ito nga, dalapin na sa kapilyat tayo. Makipagragsak tayo, adamat dak ka na kapilyat. Amen. Amen. Are you with me? Amen. Awan dapat dito jealousy ka kapsat. Amen. Okay? Rejoice Now, in them that rejoice. Tatati question dito eh. Pastor, how do I deal with jealousy? Yes. Kasan mo karod na combated dating nga jealousy, kuno envy, yan di puso. Now, kaya tsumamamuan ka kapsat? Amen. Okay. Dapat ma-realize yun nga yan tibiyag mo at dadwa nga puwersa namin nga mayat nga mang-dominar, nga mang-control, mang-govern ka. DJ ko natin nga human nature kan DJ Holy Spirit. Are you with me? Ano di dua kakabsat nga puwersa nga mayat nga mang-govern ka na tayo? Human nature. And? Okay. Kadigiti dua kakabsat, sino nga ro tinagapon ti jealousy? Human nature o Holy Spirit? Human nature. One thing is sure kakabsat. One thing is sure. Jealousy is not a fruit of the Holy Spirit. Amen. Galatians 5:22 to 23. Galatians 5:22 to 23. Suro kayo kakabsat na uray bumagtang tagarubang, uray nangat-ngatot maragpat dagiti anak ti karubang. Hana dapat maperdi tarik na. Hana dapat isot pagkapundyam. Hana dapat isot pagmismis utang. Amen. Kuno pang kuskusilabang. Amen. Kitang manda-manda takaabay mo kakabsat no. Sanay nga kusilab kuno. Ha? Awag kanya, di ba alay ka siya kimakuskusilapan ng kakabsat? Right. Ha? Amen? Okay, Galatians 5:22. Anak ko na ito. Page 1314. New Testament. 22. Ngem ti bunga iti espiritu ket isuti ayan. Deta lang kakabsat. Pela. Ayan. Di kaya't nga sa wen kastoy. Masapol namin nga haan ka detay kas na makipinpin na sikat. Kasi no iti lugar mo makipinpin na sikat, ado ti ka kompetensya. Amen. Nawatan nga usad? Amen. Tantano, adut ka kompetensya. Adut tinabigpig sa tuom sika, right? Ado iti mas makadominate. So never enter that contest. You have no one to please but God. Amen. Because whatever you do, adalat na sa tao. Right. Never. Because you have no one to please but God. Awan sa balik nga dapat i-please mo, kailangan ko Diyos. Amen. So, huwag ka makipagpaligsahan.
Huwag ka magipagpaligsahan. On the other hand, your attitude towards people, when it comes to this point, sa bali the business side na competitive, when we talk about blessings here, your attitude to people should be that of love. Amen. Nagkita na sa untila, nga you care and desire for the success and well-being of others. Amen. Amen. Basta kumakanya. Okay? Kita nyo ti attitude Example ang dito ipanakil ko di kwak ng mindset No awan dito ng mindset kanya, nagpintas ti kapilya tayo, haanak to nga na imbang na leader. Now, as a pastor, inig ka na tayo ti apo dakil nga kapilya. Blessing yan. Pero, haan nga rason ko dito to look down on other pastors. Right, man. My attitude and mindset is this. When we will dedicate this building, ikararap punto ko na, ako, saan lang kumada kami nga church, ikam iti ability nga makapatak ng ikampay na iti dado mga Baptist churches. Amen. When you have that heart so big, there's no more room for jealousy. Amen. Nagdakkel na puso ng awang pulos lugar ti panagapan. Kasi iti puso ingkararap mo ti panagbalay dito sa balik. Amen. Iso nga dito yung kapilya. Okay, hantay mo tayo. Just dito yung dami na. Nakita Australia, kaya kung nga maawatan yung attitude yung nagkakabsat dito. Tatay dito, attitude tayo nagkakabsat. We should be praying and desiring for the well-being of each and every one of us. Kasi nung umay ka makikimgi mo, at dapat ka apelwang nga kabsa, di mo to kaya't nakaabay. Kunan to di aser din ka, sister, ijek at tukaw kaabay mo ni sister. Kung nga, adot rason mo. Number 2, kanayon nga sikat umuna nga agawin. Kunang pelan, kakabsat tumakdir tayo, at kararag tayo, at daka jiluganan. Right, man. So, ano nga klase ka maroon, kakabsat namin binitay. Hello? Ang kararagsat. And I'm telling you, even your prayers will not be heard by God. Amen. Kuna na di Peter, awan time di nga maglugi, mga kapsat ng uray di agasawa, no, the bitterness yung tunggan may sana, ding ganti ako ta kararag yun. Kuna na dyan, husbands, ano di kunanan, dwell with them according to knowledge, that your prayers be not hindered. At no, awan lampod ta kararag mo. Kasi wounded spirit naawatan yung kausan. So dapat dito we should rejoice. Kung ano di Bible prinsipyo, rejoice with them that Rejoice. do rejoice. With them. Amen? Amen. Egat, dito may sa kakabsat. Kung nagtas pagalingan, okay kakabsat, after service, kararag tayo DJ Logan ni Brother So and So, kat kabaro. Nung matitarik na, agawit kasi. Tumapajirik kami. Makapelo mo, madingunog, grilling ka ti Apo. Apo, apita kami. Apay, so, da ka na yun. Da kami Apo, di na ako mapansinan. Madijirik namon. Hello? Amen. Dapat ka sa attitude. Let's check this. Amen. Kasi uray umadu tayo nga kabsan, awang problema tayo, basta awan deti jealousy. Amen. Imesa nga kosti chismis. Apas. Nung once ka nagiging kakarubang, nagtitipunan ka, nagtutungtungan ka kabsan, amulatan. Ang pas. Ang garamit istoryan. Naawatan nyo? Kalahamit ka di amin, pero de los buenos. Hello? Pero huwag sanang mangyari dito sa ating church. Dapat tayo, adayat tayo, anak, ano di definition tayo kilaw? You care and desire for the success and well-being of others. You are praying for the success. Hello? Oh, at the Lord. And then, so when I see, kami, kanya-kanyang sakay lugan, siyempre, dalugan na. Uy, Montero dilugan na. Uy, Fortuner dilugan na.
Ang ganete, pangan alabar mo dyan ito. Kwadi, pangan alabar mo dyan apal mo. Naabatan yung hapsan. Kaya nga nga sawon, talaga nga, at the spirit nga dapat maikat sa jay. Because it always persists. Kalati arit dagat dete, may isang bukol nga kala dete, ano pa mo? Dete, busali. Busali nga kapsat. Inikat mo, ang tubo man, inikat mo ang tubo. Ano nga ro doon? Dapat agad antibiotic ka totally may kada ng kapsat. So, kaya't yung kaditi biyag nga ure at damakita nga pagrangayan ti sa bali, hanggang nga negatively affected. You have to deal with jealousy. So, i-mindset mo dapat ko ng amo, I rejoice with them that do rejoice, weep with them that weep. Sukatang ti pusok ti apal, DJ, panaki, tinpinatalbog, ayat ti adda ti pusok na. Amen? Sino ka dagay ti adda cellphone ng iPhone? Ay, DJ, gano'n cellphone ko? Oh. iPhone. Ipon at ada ipon. Oh, di ba? Ada iPhone mo. Okay? Oh. Well, hindi yan binigay ng Lord sa'yo para bang patalbog ka. No? It's because you need it. You know? So, kailangan. Oh. Siyempre, sa mga estudyante. So, Lord, I pray na sana magka-cellphone din siya. Amang nukastat prayer mo kakabsat, makitam ti padam nga tao nga rumang ay, naragsak di puso. Abay, nasungbadan di prayer mo. Amen ba? Amen. Okay? Oh, lastly, ano ti agas ti jealousy kakabsat? Be thankful. 1 Thessalonians 5:18. 1 Thessalonians 5:18. Okay? Tuloy tayo ito numaminsanan na yan. Yes. Kuwan. Daspela dito itatan. 1 Thessalonians 5:18. Page 1333. Page 1333. The Bible says, iti iso amin agyaman kayo. You thank God for whatever He has given you. Kung nagkaroon itayo kakabsan, nagragsak ka ka di balay mo until nagpabalay di ka rubang. Enjoy ka kadeta, lugan mo, motor no iso, tricycle no iso, uno second hand na lugan no iso, di kimatang di ka rubang, hanggang mo't naragsak di lugan mo. Reality o hindi? Come on, kakamsat. Magising kayo sa amot tayo? Hindi. Dapat, you should be thankful to the Lord always for what you have. Why? Look at the last part. Basahin nyo, kamsat. Ready, go. Come on, Ilocano, basa, go. Oh, naglukib. Unay kayong kakabsan. Gaputa, dayto iti, pagayatan iti apo. Ikayat ko nga ma-realize yung kakabsan, for this is the will of God. Anat will ti apo, nagyaman ka. Api nagyaman ka, wunta di at daging ka, will ti apo. Hello? Alam ko may tatag kakabsat. Ano tadagan na kami kat sapi rin. Nagsasakit kami. Oh, siya, imbaga ko. Oh, itay bigat. Pag beses, di kami sa lata studio, imay mo lang. Baka pa kita sakit pi, apalang pa. Kala di dito ang ubing at pinpin na sikat. Pinasikat ka ro. Jealousy, dito yung kakabsat. Kung na di mesa ng ubing, wala na nga nastagot. Adda baro ati, bimi Kuna na saan? Kuna mat ti jay pada ng ubing, daktakal tayo ti, bimi Kuna na, daktakal ka no. Adda pa'y rep mi Kuna di jay mesa, daktakal tayo rep mi Paging ka na sa pimpinasikat, awang ba panunod ta jay mesa? Ato pa'y panatang mi, kadawuyak mi Kuna na, kat nakarukaro ka ta kami Kuna mat jay mesa ng ubing. Pati sakit pagin napalanan, Brother Arne. Kasano nga mula detang kakaustahan. We could murmur, we could complain, but we choose to thank God. You know, ado ka dagay tinasalun at ita, praise God for that. Pero may sakit kami, we choose to thank God. Ita'y bigat, ita'y agsagsagana kami, sabi ko, hali kayo rito, mag-pray tayo. Na-explain ko sa kanila. Sabi ng Bible, in everything give thanks. Sabi ko, Kurt,
sabi ng Bible, anak, in everything, give thanks. Paano tayo mag-thank you sa Lord? May sakit tayo. Di ba? Kagabi lang riri mo na sakit, ito bugit, sa kakakapong ko na, di ba? Sabi ko, paano tayo? Kasi gusto kong ipakita sa kanila nga iti kinaubing da, kas jay ti prinsipyo, tapnon tun dumakkel da, kas jay dan tulatan gagabsa. Amen. Uri agsakit tag thank you dan tulat na ti Apo. Kaya sabi ko, Lord, deti nga sitwasyon, chance Apo nga ipakita, deti nga lesson kadakwadan. So I told them, anong pag thank you anday ti Apo, dagsakit tayo anak ko. Number 1, si bibiyag tayo pa Amen. I'm glad I'm still alive. Hindi naman takaaway mo na si bibiyag, uno bang kayo deda? Oh. Number 2. Ha? Number 2. Sabi ko sa kanila, why are we still thankful to the Lord? Because of the provisions na. Praise the Lord. Kita nyo, may sakit tayo pero by the grace of God, may pinambili tayo ng gamot. Amen. But something to thank God for. Amen. Buti mo, biro mo yung may sakit ka na, wala kang pambili ng gamot. Awang gas, awang bagas, awan agas, awang gatas. So we have something to thank God for. Salamat sa Panginoon na may pagkain tayo. Amen. So may sakit tayo, pero meron tayong dapat ipagpasalamat. Lastly, kako, why should we thank God? Kasi at the reason ti Apo that is happening tayo. Ano yun? Blessing ti kasukat na. At dahil dyan, mag-thank you na tayo kahit wala pa. Amen. Then, nag-prayer kami, sukat dan, katapos niya, tinanong ko, Kirk, ba't tayo mag-thank you sa Lord na may sakit tayo? Bakit? Sinagot niya, praise the Lord. Amuyo, di kita nga chances kakabsat. Di kita suffering, di pa nagbiag. Gundaway nga ipakita tayo in everything give thanks. Amen. All of God's people say? Amen. So again, awan umap-apal. Ti umap-apal, sungguti langanan. Agbali na ka na sungguti langanan no kwa. Amen? Amen. Okay, were you blessed? Kung may kayo man Domingo kapsat, importante ito, napintas natin nga lesson. Wounded spirit. Amen.